that uh, happened in uh, Cebu City uh so and uh, Quezon City so uh, congressman aqop uh, you're now recognized thank you mr chair na tanong na yung karamihan na tanong but uh first uh may aspidea uh how was uh, The late Mayor Rolando Espinosa and Kerwin Espinosa described in the original list of uh, the war against drugs. Ano po ang nakadescribe doon sa inyong uh, files? Uh, Your Honor, in the original list, they were described as drug lords, both of them. Yes, Your Honor. Okay. Now, uh, Mr. Espinosa, hindi ko na po kayo tatanungin tungkol dun sa event sa tatay ninyo. Kasi as your lawyers very well know, uh, I consider them as hearsay. Kasi hindi first-hand information yung, yung sagot mo sa akin. Di ba? And you can ask your lawyers. Tama rin po ba? Yes. Now, ang gusto ko lang pong tanungin sa inyo is uh, dun sa inyong affidavit, Sinabi ninyo na sumunod lang kayo sa plano. Ano po yung plano na sinasabi ni Denc PNP Bato de la Rosa? Paki po 'yun. Sa Mr. Chair, um, sa pagkaintindi ko na pla na plano sa patungkol doon sa sinasabi ko ang um, plano ay idiin ang mga taong bina, uh, niya na pangalan idiin sa kalakaran ng droga at protector ng droga. Specifically, si, Espec si Senator Delima. Senator Laila De Lima, Peter Lim, Peter Lim, at Peter Ko, Lovely Impal, yes. at General lo dahil nung panahon na yon nagkakaroon ng hearing sa Senado tungkol sa sa participation ni Senator Dilima sa illegal drugs doon po sa Bilibid. Tama po ba yan? Um, yes po. Yes, tama. Uh, now, uh, noong panahon na yon uh, yung driver ni ni uh, Senator De Lima nagtago, di po ba? At na eventually nahuli. Oh, Tawa po, Mr. Chair. Kaya nung ikaw ay nanggaling o nakuha sa Dubai, uh, dinala ka rito sa Camp Kramit, doon kayo nagkita ni Mr. Dayan? Um, hindi po kami nagkita, Mr. Uh, Chair. Na through cellphone lang po kami nag-usap at hindi kami nagkita personally. Bakit kayo dapat mag-usap? Kanina um, pong utos? Uh, kay General Bato po, Mr. Chair. Ano dapat yung pag-usapan nyo sa utos ni mag, General Danarosa? Mr. Chair, mag-usap daw po kami, Mr. Chair, ng, ng tungkol doon sa mga date, date na, na, mga date na binanggit namin at sa lug, mga lugar na nangyari. Kung saan nangyari kasi hindi, ka, hindi, nagkatugma ang mga statement namin sa panahon na yon. Bakit kailangan magkatugma yung statement mo at saka statement ni Dayan? Para para siguro Mr. Chair na kapaniwala paniwala ang isang senaryo. Kasi kayo po ay resource person dun sa Senate hearing. Um yes po. Mr. Chair. Okay. Ah uh, Anyway, uh, alam mo naman siguro habang ikaw ay nandun sa Abu Dhabi na merong sinabi si President Duterte na uh, based on reports during that time, shoot them if Lady mayor son or son resist arrest. Nalaman mo, mo rin ba ito? Um, opo. Yun din ang dahilan na hindi ang plano ko talaga, hindi na talaga umuwi dahil um, ako mismo nakakita sa balita sa CNN na sinabi ni Presidente na po sila basta musukol. At nalaman mo rin ba na si Gerald De La Rosa, who was then the chief PNP, ay nagbigay ng shoot-on-site order laban sa iyo when he stated in a news article De La Rosa to Avera Mayor Sun surrender or die? Yes po, Mr. Chair. Ang um, yung tatay po ninyo sumuko sa authority nung August 2, uh, 2016. Tama po. Tama. Tama. po, Mr. Chair. And unfortunately, November 5 patay po siya. Opo, Mr. Chair. Yes. Anyway. Now, uh, meron ding uh, uh, ang happy nung Alvera noon ay si then Major Jovi Espinido. Yes po, Mr. Jam. At alam mo rin ba na pinagre-resign niya yung tatay mo? Um, ano na yun? Oo. Na sinabi yun sa akin ng daddy ko na pinilit siya ni Espinido na mag abumaba sa kanyang pagka-mayor, mag-resign na daw. And the uh, And there was also a raid conducted on uh, your parents' house, which allegedly yielded 85, 88 million worth of shibu. Yun ang nakalagay sa report ng mga police, Mr. Chair. So, alam mo na yon. Opo, Mr. Chair. Ah, uh, meron ka bang naging girlfriend na Lulia Guno? Um, naging asawa ko po iyon si Analol Yaguno po, Mr. Chair, nung ako ay na-detain sa Cebu City Jail. Naging asawa mo nung ikaw ay na-detain? Opo, doon kami nagkakilala sa loob, Mr. Chair. And, uh, <coughs> ah, naging asawa mo siya, ano naman ang kaugnayan niyong dalawa kay Jeffrey alias Jaguar Diaz? na isang drug lord din who was allegedly killed in Las Piñas. Um, Pakiulit po, Mr. Chair. Ano po ang kaugnayan nyo dalawa kay Jeffrey Diaz alias Jaguar, a drug suspect allegedly killed in Las Piñas? Um, ang yung asawa ko po, Mr. Chair, um, may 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 relasyon parang naging girlfriend girlfriend naging kabit ni Jaguar Diaz po oh, Mr. Chair sa panahon na yon at iniwan ako Oh nakiwalay kayo at sumama oh. kay Mr. Diaz anyway po okay, Mr. Chair Aha uh -huh. Doon din sa panahon na yon nung kayo po ay nasa kustodiya ng ating otoridad uh, sinisigaw mo ng panahon na yon na You will tell all but you're not a drug lord. Pero doon sa listahan ng original list ng drug watch, ang description po sa inyo ay kasama sa drug lord. Kaya una kong tinanong yung PDEA, eh, kung ano ang meron o saan ka nakakategorize kayo mag-ama. Sabi nila drug lord. So, pero nung nung ikaw ay uh, nandito na sa ating bansa, you were shouting to heaven uh, na sasabihin mo ang lahat pero hindi ka hindi ka drug lord. 'Yun ang pinagsisigaw mo eh. Tama po ba? Oh, opo, opo, Mr. Chair. Hindi po ako drug lord. Sigurado ka ron? Opo, Mr. Chair. Ano kaya ang dahilan bakit nakalista ka na drug lord doon sa original list ng uh, war on drugs? Um, hindi ko alam, Mr. Chair, o baka may gustong ma-promote at uh, sa politika din. Um, na hindi po ako drug lord. Hindi po ako drug lord. Um, para sabihin ko sa taong bayan, hindi ako drug lord. Pero naging isang adik-adik ako. Naging drug user ako 20 years 22 years ago. Naging drug addict po ako. Pero hindi po ako drug lord yung mga statements mo doon sa Senado during the hearing, binawi mo lahat maliban sa isa. Yes po, Mr. Chair. Ang hindi mo, binawi mo lahat yung sinabi kung call kay uh, Senator De Lima, di ba? Opo, Mr. Chair. Maliban lang sa isa na statement mo, yung statement mo na paghihingi ni Colonel Marcos ng 3 million, yun ang hindi mo binawi. Tama? Tama. Ang um, tama po, Mr. Chair. At nakalista rito kung paano ang paraan, paano hiningi at paano ibinigay yung pera ng tatay mo, kay Colonel Marcos. Tama po, Mr. Chair. Yes. Thank you. Now, may why Colonel Marcos is not around? Mr. Chair? Wala po si... Uh, while waiting for the... Ano, if I may yes. just ask a short question kay... Yes, Mr. Kay Kerwin. Chair. Kerwin, ano bang uh, negosyo ng uh, pamilya nyo sa Albuera? um, may hotel po kami, uh, Mr. Chair. Hotel? Oo, uh, hotel po. Uh, pwede bang uh, sa inyo yan? Sa inyo yan. Kay, kayo may ari mismo ng hotel? O may oh, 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 po. pamilya nyo lang? O may pamilya, kasosyo pamilya. kayo? Pamilya namin po. Pamilya lang. Sige. Okay. Colonel Marcos is, is, ready here. Please proceed. Thank you, uh, Mr. Chair. Colonel Marcos yes, yes, sir. How long have you been in the service? Mali nag-30 years sir nung May 2, sir. 30 years and May 2. Out of the 30 years, how long have you been with CIDG? Since July 2016 up to present, sir hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Uh, Gusto sorry, mo pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh. 16, Kaya kung nga tinatanong sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilang taong ka na sa CIDG. Si Eight years, sir. Eight years. Continuous yun or uh, may break? Uh, continuous na naman po, sir. Except nung na-restrict, CIDG uh, si pa rin naman ko nung restrictive custody ako. Pero until sa time na nakulong kami for four months, pero uh, uh, ano kami sir, naka-automatically ba pero CIDG pa rin yung unit namin. General Torre, is General Ernia present? Kindly well, please uh, take your seat. Have you taken your oath, Sidney? Not yet, Your Honor. i kindly take your oath. Please you raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? So help you, God. Yes. Yes, sir. Thank you. Thank you, Kamsik. Uh, General Ernia. How long should a police officer stay in a certain position, pursuant to your rules and regulations? Uh, in our existing policy, uh, Your Honor, uh, for key positions like uh, CIDG, as regional chief, the maximum tenure is uh, two years, uh, Your Honor. That's the maximum, but you maximum, can relieve. You have been relieving people even if they have stayed there in that position for only one year. That's possible, uh, Your Honor. It's happening. It's not possible. It has happened. Yes, it's happening, uh, yes. Your Honor. Yes. It's possible because it's eh. Now, General Torre, is that also your policy at the CIDG? Are you following the policy of your national headquarters? Yes, sir. And may I know why uh, Colonel Marcos is still occupying that post? Sir, he is already relieved, sir, since uh, two days ago, sir. Two days ago. So wala na. Yes, sir. So ngayon yun lang sinunod. Nung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... Oh, uh, kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Karamat eh. And he was not able to remove uh, Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Thank you. Now, uh, kanina, uh, Colonel Marcos, you stated na yung 5.1 billion na financial transaction ay nanggaling sa uh, AMLAC. Na kung sa iyo, sa isang una, sa isang seminar, pangalawa, nung nautusan ni Gerald Ubusan, na pumunta yung mga uh, AMLAC representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba? Uh, sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po. Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni ni uh, ni the Honorable Paduano, ang sinagot mo ka kanina tungkol dun sa 5.1 billion na financial traksyo, transaction ni Mr. Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang AMLAC representative. Na una, sinabi sa iyo sa isang seminar. Pangalawa, binago mo, sinabi ng uh, dalawang uh, AMLAC representative nung inutusan, o sinabihan ni General Obusa, Obusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama? Opo, sir. Tama po, sir. Oh. Ang Who pangalan you po niya, sir, Attorney ni Josephus Tambago. Bakit y kanina yung isa, nung tinatanong ka ni Honorable Paduano, eh, Juan? Sir, uh, uh, hindi mo masagot-sagot kanina. Nagtanong po ko sa mga kapo-arsiko nung panahon po ni General Obusan, kaya po nakuha ko na po yung pangalan. Well, So, sinasabi mo na yung financial transaction na 5. 5.1 billion ay AMLA ka nagsabi. Yes, sir. AMLA po. Taga-AMLA taga po, sir. Kanina, lumabas yung 5.1 billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya niyo na nakuha sa raid na ginawa niyo. Now, alin na po ang totoo? Uh, bali, bali po, sir. Ah, hindi. Tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh. Nag-umpisa po yun. Kanina, yung... ang sinabi mo dun sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, amlak ang nagsabi sa'yo definitely, General Marcos, you are lying. Based on the figure uh, po yun. You want me to, you want me to get the records or the minutes of this uh, hearing? Sir, Kahit sir, na may edad ako sa iyo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip. Sir, uh, pwede pa ko mag-explain ng konti, sir? Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt. Bali po, sir, if you do not, if you fail to answer, because under Section 11, failure to answer any question from any representative of this House will merit contempt. Uh, totoo po yun, sir, na... Alin ang totoo? Binigay po. Totoo po yung sir, na binigay ng AMLA yung information sa figure, pero totoo din po, sir, na based sa read ni Espinido, doon namin nakuha ang information sa Blue Oceanic corporation textile na binigay namin si Amla para tingnan kasi sila na lang naman sir ang nakakakita sa bangko kung magkano sir ang laman. Di po wala kaming idea during the time the raid nung kinaila namin ng kaso ang meron lang kami yung pangalan lang nung corporation. So binigay po namin yan sa Amla sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang PNP. Uh, uh, Kaya later on, sir, eh, nung nakita may kami... May naunang nagtanong sa iyo na uh, congressman dito. And you said na ikaw nga sumagot eh, na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to 5. Point plus billion. Yun na sagot mo kanina eh. Tapos nung si congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na na ang nagsabi doon sa 5.1 billion na yon ay yung taga-amlak. You're imputing Uh, wrongdoing to representatives of the AMLAC because I know na hindi dapat nila sabihin yun. Um, hindi naman. Siguro, kasi kung kami sa sabi, siguro, sir, no, sir ko So, so uh, would yung, you say na yung pagking confused mo, you lied? Hindi naman po, sir, kasi nong mag po ang CIDG at si Espinedo doon po namin nakita yung mga cheque, sir kung kanino inisyo sino po yung mga involved so obligado po kami mag-report po sa sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents tapos po ito po ipinasa po sa AMLA in which po nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po nag-request ng investigation doon sir sa mga account kaya po kami sir sinabihan na yung laman nung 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 account ganito po kalaki. Would like just to Colonel Marcos na you should answers to the questions propounded by members of this committee. Yes sir. Ayon Ayaw namin yung nag-flip -fli ka. Maliwanag siguro yes, yon. Yes, Your yes, sir. Honor, Mr. Chair. Yes. Kaya nga sabi ko, antayin mo na ako magtayo. Yes, Mr. Okay. Yes. Now, uh, on August 12, 2016, uh, jailed drug lord Edgar Allan Alvarez was shot dead inside the maximum Security compound in a. Date. Uh, correct, sir. at kayo po ang nag-lead ng CIDG Region 8 sa operation na ito. Uh, hindi po kami ang main lead but our role sir is to delegation of search warrant. It was led by the police regional officer. It was led by the, by the mismo sir ng police regional officer. We as supporting unit, our role was to apply for the search warrant. Okay. Sige. Alam mo, iyo, uh, wag mo akong pagbubulahin sa operation ng CIDG kasi naging chief ako ng NCR CIDG hanggang ako yung naging head ng National CIDG. And you're not being forthright in your answers. Now, doon sa, uh, yun yung una, na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Tama? Sa Abuyog, sir? Abuyog po. Yung kay Alvarez. Opo, sir. Sa Abuyog Penal Colony. Yes, yun nga yung first. Yun yung first. Kasi tinanong ka kanina ng, uh, ng uh, isang kasamahan ko rito whether meron pang nangyari na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Sabi mo, oo. Oh, oh. Opo, sir. Oh, pero dadalawa lang yun sa buong Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sa iyo lang nangyari. Meron pang isa, sir, pero hindi ko kay unit, sir. Taga Pro 8, sir. It was led by uh, Colonel... Um, uh, Nag-apply din sila, sir, sa baybay ng City Jail inimplement din po nila. Uh... kaya nga doon nga lang nangyari. If if we go back to history, maski nung ako 'yung naging chief ng CIDG, walang nangyaring ganyan. Kasi ang protocol, nagkikipag-usap kami sa jail superintendent. Hindi ko alam kung kailan nyo binago 'yan. Ngayon lang nangyari sa CIDG, a apply ng search warrant sa isang jail facility which is uh, supposedly controlled by government. Di ba? O oh, sa inyo lang talaga nangyari. Yung sa amin during that time sir, sinubukan lang naman po namin kung pa-aaproban po kami ng judge sir. 'Yun lang ang Pero kung hindi na tama naman... yung tama yung sinasabi ni Honorable Paduano kasi may rason kayo. Di ba? Wag mo na akong pag paikutan. Mas mas magaling ako magpaikot sa ulo mo. Okay? Menno, how many search warrants did you apply for uh doon po sa Abuyod kung saan nakadetain si Mayor Rolando Espinosa? Only one, sir. Isa lang po. Only one, opo. Hindi kayo ang nag-apply ng search warrant for a certain Mr. Yap. Uh, it was on the same search warrant, sir. Dalawa po yung subject. Bali, dalawa sila, sir, na ano. May, may, may no. Uh, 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 are you telling the truth? I, as far as I can recall, sir. Pagutin mo ako, are you telling the truth? Yes or no? Eko, sumasagot ko kung hindi mo alam. Ay, in, in my honest belief, sir, isa lang po. Kasi ako po may hawak ng search warrant nung pumasok kami, sir. Uh, yung, Isang papi lang po yung mga uh, DOJ, pwede ba yon? You applied based on official records, Colonel Marcos. You applied for search warrant on cells 1 and 2. Tig isang search warrant. Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell 1 and 2. Eh, Pero... Taka nga, dalawang search warrant. Cells 1 and 2 pero si Mr. Yap was detained sa cell number 7 pero patay pa rin siya. Oh sir, parang totoong Yes, yun know, nga sir. Oh, Totoo po yan sir. Totoo. Po. <laughs> Totoo. Paano nangyari yun? Kaya kaya dalawang search warrant dahil kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mr. Yap For violation of Republic Act 9165. O tama po yun, sir. Masunong pa po. Ikaw nag-call doon at mali yung ginawa nyo. Tell me. Tell me. Alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant tapos greenhuntan? But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant Uh, I believe so, Can, uh, Major Laraga, sir. Follow the procedure. General Torre, will you please bear me if I, uh, I'm right? Kayo, nakatanggap ng information galing kay Mr. Olendan ba yun? Ba? Diba? Mr. Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama, ikaw nagsabi rin kanina eh. Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita mo man lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Di ba? According to official records, uh, uh, yung uh, witness mo, po ninyo, the is a certain Mr. Olendan. Would that be correct? Uh, yes, Your Honor, Mr. Kev. Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent? sa kay Mr. Yap? Ah, uh, isa lang din po. Siya din, lang di, siya din sir. Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mr. Yap ay may possession of illegal drugs sa loob ng press, na detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay mayroong 45. Nagbigay ng information yung isang tao. What is the first thing that you should do? Um, in the would you believe on the, and in sinker yung sasabihin ng deponent na yon o yung informant na yon I will check, of course, sir, the veracity of the information yes, given. Yes, and that way. is what we call the vetting process yes, of the information. Now, Ms. Colonel Marcos, did you do that? Um, sir, ginawa siguro ni Major Lara gayon. Ay, ayoko ma-kwan yung siguro. Uh, ginawa niya yun, sir, kasi Inapprove man sir siya ng ng application niya. Uh, as I said sir, kahit nandito nan naman po si director, ang mga provincial officer natin sir is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po eh, hindi po nakikialam. Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin ay eh, hindi mo alam na uh, magkoconnect ng search doon sa jail? Nung, Is that what you're trying to tell me? Nung approve na sir yung search warrant. Hindi war nga. Oh, ay, nung approve ay, na po. Sagutin mo yung umiiwi kagat dumidip sa. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magko-conduct ng search warrant yung provincial office mo doon sa detention center? Alam ko po sir, And kasi... Because... Then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Iba, so, ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law. Binerify ko yan, sir. Klinir so, binerify mo and everything was in accordance with law. Tingin mo. Nirepair din po yata yun sa legal, nirepair ni din po sa legal ng CIDG yon sir. Kasi before the implementation, sir, mag-clearance po ako kay Director CIDG at the same time, sir, uh, din yung Intel report based doon sa information ng implementation ng Sir Suarat ng Intel Division ng CIDG. Sagot mo na so, lang yan nung narinig mo yung na kailangan event. Eh. Yung diba? po yung... After thought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi, hindi nyo ginawa yun. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi ka panipaniwala. As a matter of fact, sinabi nga na na-debunk yung claim na yun eh nung inyong uh, uh, witness. He was not a credible deponent according to the records. Colonel Marcos. Di ba? Di ba? But anyway, uh, DOJ, is the DOJ present? Yes, Mr. Yes, Mr. Chair. Uh, kanina, sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya, na nafailan siya ng kaso, nakquit siya. Tama? That's, that is what I heard. Uh, that is what you heard. Yes, okay. Mr. Chair. Yun ang sinabi niya, di ba? Uh, kasi, Tama nga rin po yung sinasabi niya na since na karon po siya ng trial he has been arraigned double jeopardy will set in. Tama po. Yes, uh, yes Mr. Chair. And would you agree with me that the only way that the case can be reopened is if there is a decision that it was there was a mistrial? That is correct, Mr. Chair. That is correct. Thank you. Thank you uh, DOJ pag-aralan mo 'yun. Colonel Marcos. Thank you Mr. Chair.